Hi po! Welcome to Bria. Yan, ipapakita ko po sa inyo yung model ng duplex po natin, Alexa Duplex. So, 2 bedrooms po si Alexa. Ayan po. So, ipapakita ko po sa inyo yung ongoing na unit. So, ito, ongoing unit pa lang po. So, ito yung loob ng Alexa. Dito po sa area na to is living area ninyo. Yan. So, tapos dito naman po, pwede kayong maglagay ng TV dito. Yan. By the way, itong door po is steel door po yan. Yan. So, matibay po siya. And dito naman po yung dining area natin. Yan. So, dito yung dining area. And then, of course, meron tayong toilet and bath. Complete fixtures na rin po yan. So, 2 bedrooms po si Alexa Duplex. So, ito yung bedroom 1. So, ganyan po siya kaluwag. Then, ito naman yung ating bedroom 2. Ayan po. So, tamang-tama lang po ito for starting family. And open rin po siya for extension. So, meron pa po kayong vacant lot for your extension or for your car park po. So, dito naman sa likod, provision for kitchen area. So, pwede nyo po siyang i-enclose for your kitchen. So, kasama na po yung lababo. And then, dito sa gilid, ito po yung sinasabi kung pwede kayong mag-extension. So, pwede siyang gawing car park. Then, kung sakali, pwede rin po kayong mag-additional na bedroom dyan. So, any extension po, possible po siya for approval ng ating developer. So, ayan po si Alexa Duplex po natin. For inquiries po, follow nyo po ako sa channel ko. Or, message nyo po ako sa aking Facebook account. Yan po. Thank you.